Ito na guys, tanim kami dito guys. Yan, tanim ko guys, oh. Huwag ka lang, manood lang kayo. Dahil kami ay mga totoong mamamayan. Ay, batik tanim guys, kugi lang. Pag may time, kugi lang tayo. Walang mawala sa atin kung magkugi. Oh, siguro may darating na grasya. Oh, may darating na grasya. Shout out sa mga nanood, salamat sa pagtingin niya. Like and share lang and subscribe to my YouTube channel guys, Forbida Vlogs.
awan ra gyud pugi. Basta kan ano na ka diri. Nabiyaan na pud nimo. Diyan. Aw do-doawon ko no. Saan ra gud? Domingo Sabado no. Mulai buhat ba? Ano man gyud mo? Durot mo? Ha? Durot mo? Kapag may tiyaga, may nilaga. Sayaw nyo't hindi. Dapat lang. Dahil nakasalalay sa ating mga kamay ang buhay natin. Kaya huwag sayangin ang bigay ng may kapal. So, shout out sa inyo guys. Anday video piskat. Shout out sa inyong mga nanonood dyan. Salamat sa inyong pag-like ha, subscribe at panonood. Naway nakapagbigay kami ng aral kahit yung pangalan ng vlogs ko ay Purbida Vlogs pero naging bida pansamantala. Salamat sa panonood guys. So gawin nyo din ito kung may lupa kayo dyan. Pag may time kayo gawin nyo din para may maani kayo balang araw pag abot ng gutom. Magtingin-tingin lang kayo sa inyong kalupaan at may naitanim kayo tulad ng balanghoy, kamuti at marami pang iba. So hindi kayo mahirapan ng mga pagkain na hindi na kailangan bibilhin pa kasi nandoon na sa lupa nyo at ang kulang na lang yung pag-harvest. So yun ang ginawa namin. So good luck na lang sa aming mga ginagawa ngayon dahil naway bubunga ito at mabigyan ng grasya ng basbas ng Panginoon. So salamat sa panonood guys ha. Medyo nakakapagod, mahirap pero okay lang. Salamat.